Ito ang Biyahe by DJ Lala Banderas. DJ Lala Banderas. Hi love, back with me DJ Lala Banderas, 11:00 on the clock. Saktong-sakto, bullseye na bullseye. Ibig sabihin oras na para sa ating biyahe, sender of the night. Aawat muna tayo sa mga survival tips natin in life. Doon muna tayo sa problema ng isa para makasurvive siya. So eto na nga, basahin na natin ang biyahe ni Chris. Good evening, DJ Lala. Tawagin niyo na lang po ako sa pangalang Chris. Huwag niyo na po sanang sabihin yung location ko. Hindi ko din naman alam kung saan ka nakatira. Hindi mo naman din na-mention. So, okay na yun. Safe ka with me. So, eto na nga po. Ano po ba ang dapat kong gawin kung may mga ka-work ako na sobrang toxic? Puro chismis about sa buhay ko at puro paninira pa. Tapos, nangungutang pa sa akin pero di ko naman sila sinisingil. Kaya sisingilin hindi ko naman sila kayang singilin. Kaya nagpapautang ako. Pero ako pa yung napapasama sa lahat. Pinapatay ko na nga yung radio ng ka-house ko dito. I hope matulungan nyo me. Araw-araw kasi akong umiinom ng alak para makatulog, kaso baka magkasakit na ako. Tulungan mo po sana ako. Ano po bang dapat kong gawin? Salamat po ng madami and more powers to you and your show. My love, ganito no, Chris, if you are listening to me, I'm not gonna tell you na it's a simple problem that you can fix. But I'm gonna tell you na it is highly possible for you to fix. My love, kung ang mga office mates mo ay chismoso, chismosa, yung mga taong siguro bored sa mga sarili nilang buhay, walang ganap, walang anything na exciting, hayaan mo lang sila. You don't have to stop them. And you don't have to join them. If you don't like what they are doing, then do not mind them. Naintindihan mo ako, my love? Hindi mo kailangang pigilan sila, hindi mo rin kailangan makihalubilo sa kanila. If hindi mo nagugustuhan yung ginagawa nila, hindi mo kailangan pansinin sila. Naintindihan mo ko? Now, kung ikaw naman yung pinagchichismisan nila, my love, if you know naman na yung chismis na yon from the word itself, chismis, isang haka-haka ng marites na hindi naman nila alam kung totoo o hindi. Kung wala naman silang proof at alam mo din naman sa sarili mo na hindi yun totoo, you shouldn't be affected by that. Now, kung pupunta naman tayo sa pangungutang part, my love, ang pagpapahiram ng pera ay choice mo. So, kung sisingilin mo sila and ayaw nilang magbayad since office yan, pwede mo naman sila HR. Kung kailangan mo na talaga at nagkakaipitan na talaga, pwede mo naman silang i-HR. Pero if you don't want na umabot doon, my love, singilin mo sila. Kasi hindi mo naman pwedeng sabihin, hindi mo pwedeng i-expect talaga sa mga nangungutang na sila yung magbabayad mismo. Not everybody is equipped with that kind of attitude. There are only few people who can do that. Yung may integridad para gawin yan. At hindi lahat ng tao may ganyang kapasidad sa katawan. So, kung yung mga kaopisina mong nangungutang sa'yo ay hindi pa rin nagbabayad sa'yo, my love, singilin mo lang sila. Once, twice, thrice. If you cannot deal with them any longer, try to seek help and assistance from your HR. Now, kung magagalat sila, my love, at least man lang alam mo sa sarili mo who your friends really are. Tandaan mo, whenever it's a workplace, ikaw ay nandun hindi para makipagkaibigan. Ikaw ay nandun para magtrabaho. Yan po yung factual and hard truth and reality that we all must face. Now, when you go to a workplace, you cannot expect to find friends. Andun ka para magtrabaho, hindi para magkaroon ng kaibigan. Now, if katulad ko, naswerte ka, nakahanap ka ng mga kaibigan sa loob ng trabaho, I found my best friend in the workplace. If you are lucky like me, then good. Pero not everybody should be your best friend. Not everybody should be your friend. Only choose a few people who you can trust and then be okay with that. Kasi baka naman people pleaser ka din, Chris. Alam mo yon, yung gusto mo lahat, gusto mo everybody happy. At isyawi ka, kumbaga. Love mo silang lahat. Kasi mahal, kapag ganun talaga, you are gonna be used by these people. People will take advantage of you because you are giving them
so much right to do that to you. So don't give them that opportunity to take advantage of you. Only open your doors to the people who deserves it. Only open your doors to the people that you think is trustworthy. Pagganahin mo yung senses mo para kilatisin yung tao. Okay? So, tandaan mo basta, pagdating sa workplace or anybody else, anywhere else for that matter, sa lahat po ng mga kabisyo nating nakikinig, whenever you are in a foreign place, sabihin na natin, in a new environment, not everybody is meant to be your friends. They can be your acquaintance, they can be your workmates, they can be your schoolmates, pero they don't have to be there sa small circle of friends na meron ka. Kasi in this lifetime, I guarantee you, you only need a few to survive. Hindi naman nasusukat ang pagkatao mo sa dami ng kaibigan mo eh. Nasusukat yung pagkatao mo sa pagkatotoo, lalim ng pundasyon ng relationship mo with the few people you are with. That is proven and tested. Believe me, it doesn't even matter if you only have 5 real friends with you. At least alam mo sa sarili mo na itong mga taong to, umulan bumagyo, magkagutuman pa kayo, saksakan kung saksakan. Sila talaga yung kaibigan mo hanggang dulo. Naintindihan mo ako, Chris? Do not pressure yourself to be friends with everybody. You just have to be polite with them. You just have to respect them. You just have to set a limit and boundary to them when it comes to relationship, but they don't have to be your friends. Naintindihan mo ko? At kung hindi kasi afford magpautang, wag magpautang. Okay? Mahirap magpautang eh. Yan kasi minsan yung metsa ng relationship mo with that person. O, diba? One time, good kayo, pero nung nagkautangan na, wala na. Nga. Sabi ko sa inyo, few people lang yung may integridad mangutang na kayang magbayad. Ako, konti lang yung mga kaibigan kong kilala kong ganyan. Siguro, 3 lang sila. Bilang ko sa kamay. Isa kasama ko pa sa booth. Yung mga tipo ng taong hindi nakakatulog kapag may utang kahit 50 pesos. Pero sobrang konti ng ganyan ka-genuine tao. So, my love, do not trust or entrust someone your hard-earned money if you cannot afford to lose it. Okay? Sa mga kabisyo natin, lalong-lalo na kay Chris, sana natulungan kita. Sana wag ka nang uminom, sana wag ka nang magpa-stress, wag ka nang magpa-pressure sa mga workmates mo. Layuan mo na lang sila or wag mo na lang silang pansinin. Ang isipin mo, ikaw, yung career mo, yung savings mo, mag-invest ka para mapalago mo yung pera mo, mag-invest ka sa isang business if you must para lumago yan at hindi mo na kailangan mangamuhan sa ibang tao. Okay? Love